Samantala, kaso po ng dengue sa lalawigan po ng Pangasinan pumalo na sa halos 300. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Pumalo na sa 296 ang naitalang kaso ng dengue sa Pangasinan sa loob lamang ng isang buwan mula 1 ng Enero hanggang 1 ng Pebrero. Sa tala ng Department of Health Center for Health Development Region 1, sa buong rehiyon, mas mataas ng 81% ang kaso na naitala ng tanggapan kung saan pumalo ito sa 599 mula sa 129 sa parehong panahon noong nakaraang taon. Nanguna naman ang Pangasinan na sinundan ng La Union na may 128 cases, Ilocos Sur na may 93 cases, Ilocos Norte na may 47 cases, samantalang 39 cases naman sa lungsod ng Dagupan. Wala namang nakikitang dahilan ng CHD1 pang magdeklara ng dengue outbreak sa rehiyon. Sa bayan ng Calasiao, patuloy naman ang monitoring ng tanggapan at pagpapaalala sa mga residente upang makaiwas sa naturang sakit. Ilang ulit po naming pinuntan yung mga barangay para magpalinis, mag-conduct po ng cleaning program, and lahat po ng cases natin is inoperatean po namin ng misting and fogging operation. Tumaas po siya, ma'am. So, bali, ginawan din po namin yung mga dapat na gawin para lang po makaiwas. And medyo nagiging effective naman po. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.